Guys, good evening sa inyong lahat. So today, meron lang akong maliit na short video na gagawin sa inyo. Kasi marami pong nagtatanong kung paano po manatili yung basil na maglabas ng mag-usbong ng bagong dahon. So kasi guys, ang basil, kailangan ang iwasan nyo siyang mulaklak. Yan. Kasi guys, pag namulaklak ang basil, ang mangyayari niyan, doon na siya mag-focus sa bulaklak. Yung energy niya, doon na mag-supply sa bulaklak. Yan po. Tulad nito. Kung magbulaklak po, hindi na siya masyadong magdadahon. Wala nang uusbong ng mga bagong dahon. So, syempre po, kailangan natin sa basil ang dahon. So, para maiwasan nyo guys na stop ang dami ng dahon or parang maging magulang na yung dahon, pag napunta kayo sa garden nyo every morning, pitasin nyo lang pag may nakita kayong ganito. Ito po, i-focus natin. Ayun. Pag may nakita kayong ganito, ibig sabihin magbubulaklak na po yan. Ganito po, yung parang maliliit na dahon na magkadikit-dikit, na magkadugtong-dugtong. Ang gawin nyo po, pitasin nyo to. Every morning po, pag may nakita kayo. Ayun. Ito, tanggalin na rin natin to. Para po ang mangyayari niyan, may mag-sprout na naman pong sanga like this. May mag-sprout ng sanga, bagong dahon na naman po. Yun. Pero kung hindi nyo po tatanggalan, ay wala ng bagong dahon na lalabas. So yun lang po, simple lang po ang gawin nyo sa inyong basil. Tapos, ang sarap pag ginaganito nyo po, maaamoy nyo yung bango ng basil. Next time guys, meron akong recipe na i-share sa inyo. Salad siya. Gamit po ang basil. So, yun lang. Yun ang ginagawa ko pag every morning. Pag nagdilig ako dito. Yun lang po, tinatanggal ko yan. Ngayon. So, yun. Then, mga ilang araw po, may mag-usbong yan na ganito. Ganito po yung dahon. Ito po, may tinanimahong basil dito. Para dumami po ang sanga, i-prune nyo rin po. Parang sili. Tanggalan nyo siya ng top. Yun, dadami na po ang sanga. Uusbong na po yung maraming sanga. Ganun po magpadami din ng basil. Yun din po yung paraan para dumami ang basil nyo. Po tayo dito, may tanim din ako ditong basil. Sa paso naman po to nakatanim. Yan. Ito po. So ganun din po. Pinilagi din namin parang kamuting kahoy lang. Pag lagi mo siyang pipitasan, yan, sa top. I-prune mo siya, lalong madaming uusbong na dahon. Tulad po niyan. Ito. So, sa susunod ko po na video, gagawa ako ng salad. Gamit po yung basil. So, yun po. Short video lang to, katulad ng sinabi ko. So, sana may natutunan po kayo at sana po ay lumago ang inyong basil at magbigay ng maraming dahon sa inyo. Yan lang po. Maraming salamat. At don't forget to share. At mag-subscribe doon sa mga bagong bisita natin. At thank you sa lahat ng mga suki ko. So yun lang po. Bye-bye!